Ket ni, irugi tayon nga ibasa dito surat. Di pagkasalitaan ni Carla nga napauluan. Trabaho. Dear Manong Nemi. Nagsasaruno adimteng dagiti samusam alawig trahedya iti biag mi Manong. Taxi driver ni tatang ko na disgrasya dinong part na kalatrak Manong Nemi kat nagsanggasat tanatay. Nagsakit. Ngayon tayo ten tipuon gan gapunan o apay nga kapilitan ngayon sarding kun ti panagbasak iti kolehyo. Talukang mga kakamsat Manong siyakti na una, kamsat ko da Sharon kini June. Dua ka mga babae, may isang lalaki. Ngayon di pumusayin ni tatang Manong Nemi. Dahil tamatin, mangga pumatin nga, kaslasaan nga kayat ni nanang iti agbiag, iso nga nagsakit. Hipadoktor ko Manong Nemi ngem ko na ti doktor. Ngano, di pasyente ket dinaam mo nga tulungan ti bagina. Saan nga maimbagan? Saan nga mapekto? Dagiti agas. So nagpagpakaasi kami kaninanang nga taligagahin na kumapailan ti agbiag. Inruar ko iti hospital Manong Nemi kadin tultuloy na tinaglidliday. Nga numabalin kat saan na kayat ti mangan, numabalin kat saan na kayat ti maturog, numabalin kat kayat namatan ti matay. Gabata na tayo di tatang kat agsaksakit met ni nanang. Kas inauna, siya ko na, timang bihag kada kami Manong. May gatang ti agas ni nanang. Kas namin kasapulan da Sharon kini June, iti pa nagbasa da ti high school. Tinal daw nga kanan mi, may gatang ti sidaan, kasapulan nagtrabaho at. Ngayon kaputa, college, undergraduate ak. Narigat nagsapul ti trabaho, Manong Nemi ti kaskan. May baglagid din Manong Nemi, tani Edmond, ngagar-arem kaniyak. Tulungan ka, Carla. Nagyaman na Edmond. May bibusin di kiti nauawat mi nga buloy. May bibusin di naitad nga kasla liwliwa anaitad kada kami. Iti aking kuko ti truck anang dung party taxi. Dedi tatang ko. Lumaibusan ti kwarta nganta kada kami. Pangalaan mi pa eh. So masapul ka, makasapul lang iti pagtrabaho ak. Tulungan ka kunak man. Basta aklunan ako. Gamot hindi ka pa aklunan, hindi nagtulungan. Aklunan na kami nin. Awang pilakan niyak dagitahid mo. Di kayat ko, may sakad ko ti panagbiag mi. Kanore no saan ako nga nakapagturpos no matulungak dagiti duha ka absat kong no isudat makapagturpos ti kolehyo. Pangalam ko nga ron. Iti pangpaadal mo katakwada. Ket no saan ka nga naggraduate ti college, mabaling nga ti mastrek mo lang akit. Sales lady. Waitress. No servidura. Katulong. Adda mamuk nga agtrabaho iti faktorya. Noodles Factory. Padasan tanto nga kasalita iso na. Amamok. Sino? Ni Sir Noel. Di talaga na yung amo ka keng kuwanak at baka kursunatan na ka. It karibal ko. Siyempre, no, alaan na kayo pagtrabahuan na, kang kanayin kayo itong agkit-kitan. Kasano akto pa eh. Edmond, saan kumapila nga datat panunutem? No talaga nga napudno ka kanya, tulungan na. No yam amunak iti bagbagang makatulungan niya, saan ka kagimimon? No talagang ipatpatag na. Ikasanon no, isot pa kayong labam. Aumot pa asawa na. Hampay lang kami nga dato panunutan mo. No, kahit nakatulungan,
masapol nga awan ti kondisyon. Iba't patag ka nga talaga, Carla. So nga tulungan ka. Amu ka kay ni Sir Noel. Taxi driver manong name ni Edmond. Ngem no taduma masadut. Ada perdi di taxi nga pasadak ko na ano ka. Naglugan na karo di taxi na manong name kat napang kami iti balay iti bagbagan ng amam muna. Dahil na idi nga Sabado kat isumot ti day off ni Sir Noel. Oh, gaya Edmond. Wow, nagpinda sa tanubya ma. Saan ko pa nga nubya, sir? Ar-armek ni Carla. Carla ni Sir Noel. Okay, bagay. Sir, please malaing. Tulungan mala natin ar-armek. May tulong ko. Kaya nakanong tiba ka strict trabaho. Alaman, sir. Ako ang amin. Awan ti sa baling agtrabaho no sana siyak nga inauna. Kada kami nga talong agkabsat. Natay iti aksidente ni tatang ko, taxi driver idi. Ninanang ko, saksakit. Kasapula ko ni trabaho. May bibusin ti kwarta nga kada kami nga na itididi nga abuloy kan na dumapay nga tulong. Undergraduate ka? Un, sir. Sige. Adasan ka nga rekomendar. Ang nga masang saktang desisyon. Di matlaking ko ti paktorya. Kung amin, may sak ka digid ko ha. Ang balay division head ak. Siyak ti may isang, siyak ti head iti may isang division. Alang ka di division ko, tapos nung di ka sa takad, siya di ka trabaho. Alam man, sir. Pangasim man, sir. Okay, report ka nga into Lunes. Sa payam ha, alas 7 at dakantot sa tiyay. Imbagano no sa din numanong. Edmond, thank you ha. Masapan ak tuharad mo may alain. Ha? Kano nga na? Ikaw pa? Masapa ka umayalan di balayo, and then itulod ka sa jay, paktorya, sa kanto umayalan ti oras. Anak ka ti oras ti opno ka, sir? 5 o'clock. No kaya nung tag-overtime, 5:30 or 6. Mayat nagtag-overtime. Alawan, sir, yun na akong nag-thank you. Gabo ken Edmond. Ken gabo madlang ken ka. Gabo tanapindas ka. Sir, nakrabrebalen Awan ti magdala ka Edmond. Kukablo ni Carla. Kas na nga rin tinapasamak manong name kanimbagak kininanan. Nang nukas kasanulan kada tantong trabaho. Maimbag kayo mangang kayo. Maturog kayo. Orita, di kami tagtatrabahon. Sakbay nga mapanag trabaho, ubarami amin nga trabaho dito palay. Sakbay mapanagbasa na Sharon kanichon. Hello, anak. Sharon, John, manan. Ikaw dapat tayo kinapod Diyos kasapay ko mata. Makastrike ang trabaho. Kaya, siyempre, igagagat ko. Tapno, may promotak. May promote nga tatkas kang nga undergraduate. Ganyan mo. Samot ka na diya adal mo, no, diya diplomat pakakitangkat. Diya gagat, diya kinapudnong magtrabaho. Uremat no, ada diploma no, sadut ka mat, no, mabaybay amat trabaho. Di ba? Sa bagay manang. Sige, kahit tinulong kami kaniya, June nga agtrabaho, no, masapa ka nga sumrek. Masapa ka sumrek. Alas 7 at sa diyan. Nahidaw-dawat na kinapod Diyos, kasapay ko tabakastrek ang trabaho, ken napintas di sweldo, tapno, kabailan kayo nga pagbasahin iti college. Alas 7, manong nemi, idumay nakalain ni Edmond, bale 7:30, idi makadanon kami manong nemi. Adan mang-interview kanya. Ay, siya timaga ni Sir Noel ang mang-interview ka. Sino ka di mama? Anak mamangon, kora ko naman latang kanya. Siya ti timekeeper. Siya ti mang-interview no ka kadagitay baro nga sumarek. Yeah?
Nagyamanak, ma'am, kura ko naman natan. Kura ko naman natan. Inisirek kang kuha naman ang nemi di kiti sitwasyon. Aging ka kinuyog na, mananemi, ti opisina, ti aking kuka ti factory. Ang damit lang resume. Anta sa intertaras ko. Saan ka nga naggraduar? Saan, sir? Ngam kahit ko timandaan ng trabaho nga bata. It just react manong nemi ti amin. Okay. You're hired. Thank you, sir. Rugya mo nagtrabaho. Itiyan ni Noel ti papanam. Iso ti panagka-head mo. Iti division na. Repacking division. Agrepack kayo. Ya? Kaduan nyo. Narunan no maipit tayo iti oras kan aldaw nga panang i-deliver kada iti orders. Well, sir. Magdanagan nyo, sir. Aram hindi ti amin nga panagkagagat ko. Manong nemi balis sa nga pulo kami iti dayta nga division iti parte nga ayan ni Sir Noel. Kabarbaro nga kanduwa tayo kakaduwa ni Carla. Okay? Laglagi pa nyo kang kalayon kay bagbaga, paspas ken pintas ti trabaho, masapul nga sobraan tayo di kuta tayo. Tapos niligas na kat awan problema. Ya? Masapul nga ado ti matrabahuan tayo ti asabali nga division. Lawag. Yan, sir. Ada digit gondaway manong nemi nga masarak bulingling ni Sir Noel. Sir, ada sa problema? Awan, hindi nakapakadarangan. Wala nga, sarting mo matan tumulong. Ado kayo man. Alis to kayo man. Nanarunakin ka. Makita tikin na alis to, Carla. Kaputag dadamo ka siguro kat talagang ipakitan ti halayang mo, ha? Masursurok lagi din nga dagos kat talagang kayang-kaya siya. Okay, good. May kaduhan nga aldaw ko manong nemi wine, nakalukatin. Ti faktorya, tadari tayo nag-overtime manong nemi, awampay ni Cora, nga madadya lagbok manong nemi ti trabaho ti lamisaan na. Ti timekeeper awampay. Naglatan manong nemi bakak ti oras 6:30. Bale. 8 o'clock ko mapailangan nag 6:30 ako. Pangko Diyos tong oras. Manong nemi adun tinatrabahoak idagserrek di gidi kakaduwak iti division. Uy, nakaado ka na. Ano oras kasi mereka? 6:30 tayo rinugya. Kita ka rin siya lagbok. Nagsapa ka. Managsapsapa ka minsan may sa ado may magsunsundukan niya ka taxi. Sumil lagayaw, ha? May isa nga problema no kang kita tayo. Pagluganan. Ado na kita no awang bakante ka pagluganan na ka talaga maladaw. Sige, itrabaho tayo nga rin. Nakaado ako. Ininto ta alas 9 di sumbrek ni Sir Noel manunegi. Sir, nalado ka. Talamad-madlaw mo, loko. Nagangi deta. Agayam kami mat ka ni Cora. Kahit mo sound, sir. Ni Cora, timekeeper, diba? Ipanalat ta dyan, 7:30. I-record dan sa dyan nga time in ko at 7:30. Ay, ure 1 o'clock met. No problem. Nagkadwa kami mat kinikura. Hindi hanang ita-time in ti hosto nga oras nga sumray ka. Pagdunagan nyo, wais. Gagang edad na. Kaya mo yun, damag ko nga kwa ni Mr. Simeon, supervisor. Kasi kaya din tig-resign. Kasi siyempre, mangalat ti kasukat. Daging kukuha na ito yung faktorya. Kasi siyak, bain inaw nga siyak ti kasukat na. Nakita yan? Abi nga siyak ti kasukat na. Nagbali nga supervisor.
Gabota, naggadan ka mga simrek. Bale, kadagupan dito yung empleyado, siyak ti kapapautan. Gabota siyak ti kapapautanan, siyak ti kabayakan, siyak ti Juan, siyak ti priority nga may promote ka supervisor. O pagdanagan nyo, sana ka naungat ka na kayo. Takabog ka kadwa tayo. Trabaho lang, trabaho lang, trabaho lang. Dagdagan na magtrabaho kayo. Ganda ka rin pag-ibasaran na, sir. Why? Seniority. Oo, seniority. Adada nga senior kanda kayo. At ay mo na. Diba? Nanaro na kayong kakarla. Ako pa makabulan mo. Kaya na saan ka nga nag-graduate ti college. Iso nga sa mong ambisyonan. Hindi agbali nga supervisor. Diyak mo't ambisyonan ka, sir. No division head, mabalimet. At kasi ano to ko na ako, gabuta damdamom, so nga nakasapsapa ka ng sumrek, naladaw ka pa yung agawid. Abi di ka claim to yung overtime pay. Hanin, sir. Basta, indruam ko na yung oras. Tapos di kasta, kahit na napimpinas nga awatin di sweldo, no talaga nga tinabahom. Tapos lang mo lang ibagbaga nga saan ko nga tinanabaho ko si masweldo. Una, sir, tapasaray na ladaw ka. Pasaray na maturog ka ba? Pasaray sa uka nga sa uka, hindi ko ba nagtrabaho? Siya ti head nyo. Habi ko magtrabaho. Lang, trabaho kayo. No, masyarak ba't nila do mga division, manunemi, no may eranangat na maibilin kanyak nga mapangguaramidan. Dagiti division head na nagtrabaho damat. So, dapat napaspaspas. So, nga ni Sir Noel na talaga. Saan ka maamuan? Dagiti aking kuka ti factory, kung na naman nga, sweet-sweetikan na di pa nag-time in. Kasta nga ta, damagig tuman kini Cora. So nga tinaminsan, manong nemi, nga nasapa mat ni Cora, hindi sumray ka. Nasapa ka man na. Ore awanak no ka, makikita ka data pa nag-time in mo, nakasapsapa ka. Hindi tapay nasapa ka, Cora. Ngayon, aramidak nga nasapa di maiklad to yan. Masaludot ko man, Cora. May banggap kini Sir Noel. Ape, kaduan na naladaw nga sumrek. Ngayon ko na kanyak nga dadya ka no alas 8 o 7:30 ka no ti kabil mo. Nudad tuma. Ngayon naman ta kanayon. Wan ko nakatano ko. Nadikat na siya tag-sweetie i-time in mo tiga 7:30 ko na ori alas 9 nga dan. Umamag ko nakatawa. Hanamat kitkitan. Pangguat 9 o'clock. Nadikat ng gulbud kay. Ngayon nakitaan na agad pasuktan na agad mabalim ba't pagustok sa paminsan. Carla, Cora, itultuloy mo ti kagat mo. Ito, maintain na rin tinasapa. Nga adun ti matrabaho ilin to tawang pedigrekado Ken alas 5 kumati, pasare agup ka alas 6. Nasabong pala retang oras. Bale, ag-overtime ka ti may isang oras. Hana. Bale, 2 oras, 2.5 hours ti overtime mo. Abi di ka claim iti overtime pay. Hamon? Ang mo damit siguro ti mas pasamak. Talaga. Alaan din ko kada records ko. Kitanta. So nga dagiti aking ko kati faktorya, amo maulbod Amo dan sino dagiti masapsapa nga sumrek kandi kiti maladladaw nga gawid. So nga itultulo mo, Carla. Tawaresan ka nga nagtupos kas kanyak. At ba't namat ka sa nga nagturpos ka? Kadi. Ngayon gabot na kinapudnok iti trabaho. Inanadak. Kas makita mo, PWD Act. So nga mapampansin ko, ababa tamay sa sakam? So nga gabot na kastoy di dabanay ko,
PWD gusto nga tindakan niya ng posisyon ko, dati nakatugaw lata. Ang time, so ti tayo siya, ti timekeeper. So nga, sa no, hanak no kaagul-ulbud. Tanakasay siya, dagit aking kukara ito nga faktorya. No sa mga ulbud nida, nagbaling ka na pud no, napud doon napat kang ka. Happy nga rin nga pasaray pag gusto ni Sir Noel. Pasaray? Ay, masama na kanayon. No, kumata saan ko pagustuhan na kanayon ko mga naladaw. Didi awate kon manon nimi ti kinsenas nga sweldo. Oh, urek lang ang patilmon mano. Kahanga kasto tinaitid kanya kang sweldo Abi nagado. Baka nagkamalida. Ma'am, baka nag-mistake yung tinagbilang. Hindi, baka kanya nga sweldo kung kanta doon sa sobra na. Nag-ibasar kami kanigiti time in can time out. Miss Carla. Tano, kwentaran mo hindi kitik sweldo sweldo tunggal may sa. Alam mo no kanji lagbok. Sama nagsitwitik ni Cora nga timekeeper. Kaya ito nga sahon, ma'am. Ang damit lang bahayad, nagit overtime ko. Hindi. So nga, kastat masweldo. Keep up the good work, Carla. Thank you, ma'am. Thank you. Basta ko na yung ragsak ko, Dumay sunduan ng manong name ni Edmund. Naisam ka. Damo kami nga sweldo. Di, gilibre ka. Kama na, pikid din saan. Inutod kahit mga sika. Inutod kahit mo pag dineran ta. Dineran na tani. Tumawagawak sa dibalay ng ibaga nga saan nga agluto ng ti masida. Bumarag matang gumatang ti agas ng nanang ko. Sige. Amo metmon, nakanagsakak. Siyempre, damo nga sweldo, di naragsak ka. Naragsak ka po ta. At damot na bungat kinagagat ko, kinapudnok. Kung nakalaw na saan nga makita tararamidag. Makita ta ka, tadas mo siguro CCTV, yung pang-reviewan da, no, ang pasamak. Adamat pa nag-time in, pa nag-time out yun, di ba? Malaksid ang dadag tayo sweetik. No, naladaw lang arudan kat panapalad yung oras nga hanghouse to. Yung madamot yung CCTV. Madamot oras na. Nadagan ta CCTV. Pag wala, dalat ta. Iso nga ori awan handa kitaan na kita boss mo, trabaho, ada review da nga CCTV, kita dan talaga kwa. Kasi tama talaga talaga nga napudno ka, nakagat ka. Makita. Ay gawa na Edmond. Tayo rekomendar na kini Sir Noel. No pa ni Sir Noel kat kang kanayon na maladlado nga subrek sika. Sa imbes ka tumulong ag trabaho. Yeah, istorya no sangat agsangkir atugaw na sa agurok. Kay makikita lagi diya iso kan sumukat nga supervisor ni Sir Noel. Ngayon magbalik nga ta supervisor no makikita kasi yung pasamak. Jak mana mo, jak masumbatan data. Hamot na siyak yung kukot yung baktorya. Inyawidak nga rod manon name hindi kakapsat ko ti si daen da graman kininanang. Kit ninanang binantayak ng damo nga sweldo. So ang katang ngayon, tinimas kasi daen nyo. Hanggang kaya, nato ni. Amo gusto na ito liyempo. Kumusta ti trabaho, manak? Kasi na po Diyos na. Kabaylan tayo tagbihan. Babayan ti sweldo. Kabaylak kapag basahin na kiti duwa nga kamsat ko ti college. Babayan ti sweldo. Ngata? Uy. Uri sana kag-click din ti overtime pay. Gayam. No talaga makikita da nga sapaak.
nga sumrek, kada atong matrabaho akon, sakbay ang sumrek di kaduak, kada maladawak nga gawid, gabata ituloy ko tagtrabaho, mabayadan. Iso nga napintas da diyang trabaho, pagtrabahoan. Bayadan na kakangusto. At damat di kita bayadan da, ngam sa amot no, qualified ko man da diyang sweldo da, gabata naliway da. Nakaskasan lang nanang, uri awanin diri di tatang. Babayin kanyak, kan babayin tutulong niya po Diyos. Iti panagbaling ko nga napudno iti trabaho. Sumayat ti biyak tayo. So nga nanang kalikagumin nyo pala tagbiag. Mangan kayo, maturog kayo, tumar kayo. Tanong kaskasan lang, pumintas naman ti biyak tayo. Nilaing tatang tiyawan. Yung maragsakan lagi din ni tatang, iti ayan na ita. Nung makita na ti saliwan naman ti biyak tayo, ken tiragsak tayo. Alawan anak, alawan. Agsingsingpit ka nga ron, nagbaling ka nga na po nagtrabaho yun. Napakumbaba kayo, ken saan tigalip-lipatan ni Apo Diyos. Nabayagan manong naming nga saan ko anang kaninanang di kita nga pambagbaga. Manipod na tayo, di tatang man. Kadagita man lang. Ngayon siguro, tamakita na, manong nemi, iti sakripisyo, na mangisakad ti panagbiyak mi. Iso nga, di na iramraman ti bagina, ngagbaling na problema, tapos sa anak nga may stress. Nagtultuloy manong nemi ti kinapudnok, nasapak, masumrek, ag trabaho, ak nalisto, ganapintas ti trabaho. Sa nasapa pa lang talas 5, anak. Taore kat adamat ni Edmond nga may mangalamang sundo kanyak iti alas 6. Iso nga, may nga oras ti overtime ko. Iti malam, may samat nga oras ti overtime ko ti bigan. Tamahoy bayadan nga ron. Aging ga manong nemi nga addan pa kaamo. Nga ag-resign ka nun, manong nemi, agdama nga supervisor. Kat siyempre, masapol nga nakasukat na. Talo ka bulan kung nagtrabaho man. Kuna ni Sir Noel, oy, kablawan da ko. Siya itat sumarunong supervisor. Seniority. Siya ti kabayagan. Nabayaga ko nga division head. Manukat ng division natin, sir? Indem. Pito. Agraman na kita agbunag ang karga. Kada kiti pagkargaan, kada kiti product, finished products na may deliver. Sa bali pag division na dyan. Ngayon, dagiti product ng division head, nabit na ba eh? Kat no seniority pagsasalitaan, siya, gabot na naggandan kami kay ni Mr. Dantes. Tagdamang nga supervisor nga agresign. Happy nga tag-resign siya. Alayan na kita anak na kano sa D-State. Adaamin na kita anak na kami sa D-State di Amerika. Ikirahit naman timapan sa D-Amerika. Ngayon nagtrabaho dito factory ka supervisor. Supervisor, iso na sir. Ngayon, agtrabaho. Tumulong. Kahit no siya ka supervisor, Sir Noel, ang kapag tumulong ita, dumas ang tumulong nito division. Ito lagi din supervisor, ang tumulong. Ag-supervise aklata. Tumulong aklata, no kahit kung mostly, tiyarabi, pag-supervise. Magdagdag ka na kita, trabaho. Siya ito trabaho, ito supervisor. Congratulations nga rin ka, Sir Noel. Ken thank you once again. Gabot sikat tinang komentar kanya. Ito la una, iti pagyamanam, Carla, utang mo nga na imbaga nakin na ita. Kumusta kay Kaib kina Edmond? Hamo pa inaklon. Hampay lang. Deta mga agaram ti sa balik, at mapukaw mo na Edmond, nakaanos ng pahatid sundom. Nakapagplat-plat yan.
Dito pa hindi may isa nga pa kami nung saktiplete. Kenji oras ko. Oras nga may nakalain adda. Oras nga itulod na adda. Oras nga may nakalain sunduan adda. So ngawin, gabutan na anos kan napuddo kanya, siguro mabaling aklo nito. Kahit, ang kapilagasasawa, ang dayo pa dito mapasamak, Sir Noel. Paggraduar pala yung nagiti kakapsat ko. Ni Sharon, naggraduar to the high school and senior high school. Ag-college to next year. Pwede ba nagsarita may kini timekeeper ni Cora? Carla, talaga yung tultuloy mo ha? At siyempre, ori no saan ag-claim overtime pay ka. Talaga mapabayatan mo. Ori siya no ka. Madlaw ko. Duwakil si sweldo. Madama nagigundawin na sana kang overtime mo na masapang ka sumret. Ito trabaho di balay Sa damat problema no daduma. Ahon pa asawa? Ahon pa Agpadpada ta. Nga data siya active breadwinner mi. Kaya mo kay ada kapansanak at no hawaw no sang kumanga dito di pagtrabaho kaya da ko mga isarag at PWD yan. So nga napindas na ito yung kumpanya. Ito nga factory na siya at kiti aking kukuha. Nagiti ag-asawa kaya nagiti anak na. Ado tiba branches na. Dito may panggap ti promosyon. Apo mo na sa anak lang kumakastoy. Baka siyak ti promunda. Kasi nagbali na ka supervisor ket pilayak. Iso nga na bali na ka timekeeper kamata. Kayat na nga katugwawag lanta. Ano pa ko nang ngarot kining Sir Noel? Iso nga ta, iti isukat na ng supervisor. Nari ka tamang pasamak tigas na. Saan nga may ilibak ni record Takag ka namin nga maladla daw. No review yung CCTV Act, makita mo talaga na siya sino. Agar-arami ito sustot trabaho na. From the records, kaya na CCTV, hamo malibak. Di ka dati yung may promote ni Sir Noel. Baka mai-demote. Hana? Mabasamak to data into another anniversary ti factory. Isundo mati pa ng Granada, nga panagpakadan to ni Sir Dantes. Ken pa nangywaragawag daw tumaten, no sa sino, tim sumukat kang kuwana. Sino nga tatamong? Baka gabot sa balik ng division. Ngayon ni Sir Noel, tsak mamati. Naka-imposible. So nga, bagbagak na ko kaya mo may promote, sir. Agbalin ka na po doon trabaho. Kung na, yaling-aling na. Bakit may demot ka? Saan ako mga may demotak? Seniority! Kung na, nagpeso ang isot imun-una ang hamad ng gusto, trabaho na. Kaya, kore mo na sikat kabayaganin dito, hamad ng gusto, trabaho. Kasi anong ipromote na ka? Idemot na ka. Aging gangan dimtengan deta nga pasken manong. Carla, kinunakanyak ng Sir Noel. Lagi-lagi pa may formal attire ito sa rin tayo. Kada ito'y celebration ti anniversary ti factory. Diyan tumatahin, nga kanda ti reward ni Mr. Dantes nga kinapudno na ti trabaho na, kaya panagpakada naman ten, sa dito pa yun nga may uragawag. No, sinuak nga magsukat keng kuwana nga ka-supervisor. Congratulations, Sir Noel. Oo, dapat laing isapsapap ti mang-congratulate kanyak. Kaya, uy, da kayo, formal attire. Ito no, rabido bigat. Sir, ang mumideta.
At siyempre, kapag na anniversary man rin, ato kiti makan, ato kiti mainom, ato kiti mai-promote, pati maidemot, sir. Adapay. O pa na po utak nga anniversary nga, na-demot, promotion na. Siya kata, sir. Hana kata may promote? Diyan ba na po utak nga, na i-promote nga undergraduate? Sayang. Ngayon, ito dan samat kang kati ko. May bayadan dan samat kang kati overtime mo? Aman, may bayadan da. Very good. Okay man lang. Sige. Kaniding aldaw manong name inaklon ko ti panagayat ni Edmond. Wow! Thank you! And happy anniversary! Sino taga-anniversary? Sika? Ken siya? Nita paktorya magtrabaho niya. Di ba? Indra nam ti anniversary, iti panangaklon mo kanya. Kanadadaman nga nakapipinas ka, takas ti malangam. Gabot na puro malatay, ti masapol. Mabaling nga, arak ko pa nga. Uy, arak ko pa na kasto arwatan. Uy, Edmond. Agama na, kala. Amo Edmond, naka-ananos ka eh. Mani po didi. Talaga inananusan na nga dinangdanggayan, inananusan na nga inted mo ti serbisyo nga libre. Kas may isang taxi driver. Kat sabi ko ma, tasanak to kasaktan. Saan to mapasama ka masaktan ka kala? Hindi talaga nga. Saan to may karikan ka no, may promote ka. May promote? Ada may ma-promote akas kanya? Kanya tamo. Baka no, naluktalad nga sikat, ikagagatan, di. Baka sikat i-promote ng supervisor. Naka-imposible dito sika. Kanya tamo. Awanti ko, imposible kini Apo Diyos, no, napudno ka ken ko, ana. Diyak ang ambisyonan dito. Tinasken, takil ti sweldo, gabot-agob overtime man. Tinasken, medyo may imbaganin niya nanang ko. Tinasken, nasingpet, dagiti kakapsat ko. Kinapasadagdag kang basa. Tinasken, kinawarin ti dakas sa mapasamak kada kami. Kalpasan nga, napukaw minitatang. Tinasken, kadagbalin ka na pudno kanya. Uy, igagagat ko mo tagpasada. Agurno nga, tanukas ka sa lang, inton ready ako ng mga asawa kang ka. Asawain ka. Mabahig pa yun ata. Paggraduarak pag mumuna di dito mga kakabsat ko. Dimtengen dahit ang arabii, manunimi, at da kami, siyempre, aming empleyado. Dari kita umin-inumin, dari kita pulpulutan na yan. Ay ka narugyanin, manunimi, formal nga programa. Aging ganapanin iti paset, nga nagkandan iti certificate of recognition ni Mr. Dantes. Kanadapin na ited, manunimi nga, cash nga bonus na. Gabot ti kinapudno na. Aging ga manunimi nga i-announce dan no asin no ti sumukat keng kuana. Ito palpalakpakan ni Sir Noel. Ito na. Ngam ko na ti aking kukwa manong ti lalaking aking kukwa iti pagtoya. Sagbay ngayon kami announce kada kayo no si sino ti kasukat ni Mr. Dantes sa supervisor. Ada ipabuya mi kada kayo kasi may sa pelikula ko mga buya na lang ko muna. Yeah? Dagiti na-edit nga footage iti CCTV. Yung kami ipabuya kada kayo. Tapos makita tayo na sino talaga tinagbaling nga napudnot trabaho na within 1 year nga nadanunan manenti anniversary ti Paktoya.
Dakkel ng screen manong name, pabuyad ah. Ala, ni Sir Noel na yan eh. Maturog. Dagitay, sumrek na maladaw. Dagitay, agander time. Hey, iditalyawak ni Sir Noel manong. Agwing-wingi-wing. Damad kayong CCTV. Apa yung talaga mo, sir? Di mo kakita mo CCTV. Tandi matmadmadlaw. Sir, di saan kang naman i-promote? Amukla ko mo. Kas nabuya yo, saan kayo makalibak? Samad nga partuwat na kita nga footage di CCTV. Kaya may plus pa na kita records, di timekeeper, masino na kita time in, itinladaw, na kita nasapang sumrek, maladaw ang agawin. At nakada kayo, itinabit pa yung nga empleyado. 6 months na pailaing. Isut kabiitan, nga simrek. Adamat di kita kabayaganin. Ngayon ori nabiit, dahito nga, nabiit pa yung nga simrek. Kasla, may sakit gudo nga tawan ti trabaho na. Ngayon so data, iti may promote akas supervisor na sukat ni Mr. Dantes. Amo yun sino? Tinalyaw na manong nimi ni Cora. Carla, sikati kabitan pa nga simrek. Siya ka di. Tas ika nga tinaod ng interview. Kasi ko na 6 nga bulan ngayon ti trabaho na may sakit gudo nga tawin. Adaw manong niminig iti agdaydaya mo dun sino nga ta. Sino nga ta? Numanin kumita dati ayang kumano. Imposible. Dagat-dagat din nga may promote na saan nga halis graduate. Amo yung kanina sa sino ti bagbagak. Congratulations keng kuana. Gabota iso, mangrugin bigat. Ti trabaho nan ket iso nan ti supervisor. Awan sa bali na saan nga ni Carla Montes. Siyak. Sana ka may kari, sir. Nabitak pa, sir. Kan sana ka nag-graduate ti college, sir. Saan nga ti pa nag-graduate ti college pagsasalitaan? No diket iti kinapudnom ti trabaho. Trabaho. No adda may promote, adda may demot. Hala, baka si karata, Sir Noel. Noel, manipod iti head division head. Sigati may sa kadagiti agkarga, agbunag agkarga, kadagiti finished products, kadagiti truck. Sir, naman na, sir. Sobraman din, sir. Sobraman na ba nakademot, sir? Nakadado, di kita nakita mi panakaladaw mo, ken panagmulingling mo, panagturog mo. Hanga umnot o awatam ng sweldo, di mo maikaro. Nakakayat mo, demotion, wano, maikat ka. Kababaan nga parte, nabaan iti kababaan nga parte, sir, tabnog nakam ka. Agbagkad ka nga agkarga, kadagiti kinarton nga produkto. Seniority pagsasalitaan, ngam nabayag kang agpeso, ngam nata masusualdom ti binulan, saan mo maitrabaho. Paset day tati panagtakaw, iti oras ti faktorya. Sino ba kada kayo timayat na itong mga idimot?
Laglagi pa inyo, oray awang kami ng aking kukuha, amumilat tano sino di kitinapudno ang trabaho. So nga, sabi ko ma, at sumarsaro nung aldaw, anungan yun ti pagtrabangan nyo. Tapos ni kasta, may promote kayo, ken saan kayong may demote, ken saan kayo may cut. Congratulations, Carla. Sir, dinggin me. Any message? Oh my God, toy. Agsalita ka. Sige, sir. Agluluwa manong naming mangigamit yung microphone. Sagit ni ragsak man. Ket ko na. Mamati aklaw na nga awan ti imposible kanya po Diyos. Tunggal sumrekak, iti binagat, saan ko malipatan, jak maliwayan ti agkararag kanya po Diyos. Panagkararag ko ang kidaw kang kuha na ti panang tarabay na kada kami, ninanang ko kanigdi kapsat ko. Panang tarabay na kanya, kabayatan nga, at daki ididalan ko nga sumrek, dito yung trabaho. Kararag ko, masabi ko ma, tagtultulit pa ng tarabay na kanyak, ikanak tigagat, singpet, ken kinapudno ito trabaho. Nagrigat ti sumrek ito trabaho, nangruna kadagitikas kanyak, nga saan nga nakapagturpos iti kolehyo. Alike dati kong daway, kapagyaman ka ni Sir Noel, taisot na rekomendar kanyak. Numampay, ibagbagak kang kuwana. Nga, dildilawak na kita aramidan na. Nga may bagbaga na met, kayang-kaya, diskarte. Saan ko akayat nga tuladen ni Sir Noel? Iti kas diya nga nakita nga aramid na. Nasabi ko nga, tamay sa iso ng ahemplo nga nasken nga saan tayo nga tuladen. Nasyak, tituladen nyo, kas pagarikan, saan nga dakas? Gabuta nagbalinak na napudno iti trabaho. I love my work. Tamamanon, di kiti kastoy nga gundawan nga may kanti trabaho. Ore saan tayo nga nagraduar ti kolehyo. Ayaten tayo ti trabaho tayo. Akas iti panang ipatig tayo kini Apo Diyos, amang mangted ti amin nakasapulan tayo. Awan sa maling anak pagyamanan ito ito nga promosyon, na saan nga ni Apo Diyos, ta isunat ng ted kanya, inaramat na laing ni Sir, ti aking kuko at ti paktoy. Sapay ko ma, kapag balendak ang modelo, anapudno iti trabaho, saan tayo nga sweet-sweetik, tamaitad man kada tayo ti umno nga sweldo. No aramidan tayo nga nalaing, kaya ipatig tayo ti trabaho tayo. Thank you, sir. Ikarig ka na kayo. No kasano ti kagat ko, nagagang ilang empleyado. Dublek ti kagat ko ka supervisor. Kat amok, ngano siya ti pagbarinan yung modelo. Amin tayo, kat napasnek tayo iti trabaho. No napasnek tayo iti trabaho, ado iti maaramidan tayo iti tunggal aldaw, ngumato ti production tayo, ngumato mat, nga ado ti mapastrek dito nga faktorya. Nga para, iti aking kukwa, sana isubli ka na tayo, tapno, mabalin nga posible, nga binulan, nga da-increase tayo. Di yung kadikayat kasta, nagpalpalakpak naman. Nagpalakpak met dagiti aking kuka ti factory. Nagtunged. Manong nemi, kalpasan dahil nga programa. Kinidaw ko, kini Edmond, nga sakbay, tulod na ni Jabalay. Simrek kami nga nemi ti simbahan. Mismo manong name it isang wanan ti altar.
nagparinto mga nga nagyaman kini Apo Diyos. Numampay maaramid ko sa dinutayan ko. Yung kasla kahit ko. Ti adad nga pastigan nga panagkararag, nga panagyaman iti Diyos. Gapo iti panakay-promote ko manong name, siyempre adakdakkel man iti sweldo. Gapo iti panakay-promote ko manong name, kinabailak kapay nagpasa ti kolehyo, dagiti kakabsat ko. Imintas ti biag mi, ti kakabsat ko, stamat ang kininanan. Aging nga nakapagkalaysa kaming kin Edmond, kad nakaiparakder kami ni Tibukon Bingabalay. Saan lang yung makipaspasada ni Edmond, manong name iti taxi, no di kat isuna, kat may sa kadikiti mangi 111, iti sangapulo nga taksimi, nga isumat iti iman manage. Talo manong name, dagiti anak mi kin Edmond, kat nagtultuloy, nga siyak ti supervisor, kadita nga faktorya, naging nga overall, kadagiti amin nga kukwa de Mr. De Guzman, ket siyak iti overall supervisor. Ori sana ka nag-graduar iti kolehyo manong name nga nampintas ti posisyon ko. Gapo ti panangipateg ko iti trabaho. Dahito nga rod manong name iti pagkasalita kadagyaman naklaunay iti Yanos mo nga ng urnos kalpasan nga nag-insend kang ka ti detalyena through your messenger. Thank you iti panang-accept mo iti parag-friend request kang ka. Tapno maiburay ko dito nga pagkasalitaan, experience ko, may panggap iti trabaho. Ito yung nga rodagyaman nga pagaya mo, Carla. Carla, thank you, ma'am. Iting ka pa ng ngibura iti pagkasalitaan. Oray saan kang college graduate, awan diploma, ngem. Ti panangipateg mo ti trabaho, iso iti nang ni-promote kang ka.